Sa mga batik para sa pork dito sa akong magulang ay pansitan na. Bagan, suka magsuka-suka na siya dito. Ayo pag kunin, pamaako ba na? Ay, taon ko. Kilo-kilo. Pansit. Kailangan naman ipasikat na sigar ng bata. Pansit. Wala pang pansit, subak sa pansit. Pansit. Asa
Kami no. Tawa sa siya. Ano mo sa gaga? Kita na Ya, purusan? pag minapasaway-saway ka. Oh, kita na purusan? Ang labrik mo na po. Eh, siya labrik mo na busan. Oh, Lagi lagi kay. bukan nga nakamarkahan sila sa kantan. Oh, labuan. Luway biya pero ano mo, salaod biya yan kan kan. Mission ba ko ka kan ba? Ang number sa mission. Ang pagkatapos ng sa lawa. Lawa sa kalbalo, sige ka kan pagka. Ang hindi dapat naman ko. Dapat kasi sila siya. Ang pangkiran ako. Asa may babo sing-sing ulo. Oh, tanawa. Ano sabak mo? Ay matagdorong to. Yang nabi mo naman kabupira, kailangan ng kuan, dasindahan. Alay talo mo. Wala mo gusto. Nagay.
Sige. Imong kuan posporo. Di klaro ba? Paramdam nalabagi ko nimo gyud. Ano ko din? Lansang sa ulos na tayo sa kasilang ng sa tuo sa diya sa mga kita ditong balik sa pagkukum sa mga sa mga day. Nato ako sa Espiritu Santo, Santos katulong sa mga sa mga Santos sa pagkabanho sa lawas sa pinagmamahal ng katapusan namin. Amahanaman ako sa mga pagdagan ng mga harian. Ito nang ginapagbuot ng sa yuta ng sa langit. Ang pala naman sa Ate Maya. Ate Maya buong ko. Pansit silog. Ito ata ani. Naog ni. Ano pagbilis sa magulang. Awon sa man. Pasulosyo siya mga salamat na naman. Ito pa mo siya na kasing haluin sa langit. Pahulay nga sa lupa sa mga sa kalangalit siya. May muli pagkapalong magandang kami. Marami na kasi langit ng kahit na naman. Makatanang ng kalitan. Matuman ginapagbuot dito sa lupa sa langit. Okay. Okay. Hi, sure, cousin. Sure, cousin. Tagaan ito. Properly at least. Nalugat na po. Maya. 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 Maya, wag.